palitan ng flowing guys. Kasi kanina guys, medyo may ano pa yan oh. Ito yung nakabara. Bara din ako. Ah, buwa pa ganyan. Tapos cookies ang atong import. Wala, mura yun siya. Ibaon ko. Pila ka watts po kayong equivalent aning ako ano? Nga pump ni ba? Last ba? Siga yun guys. Ah, mad. Mutana tatang ako na eksperto to si BG ni. So guys, kung magpa ano kayo guys, del Cebulano, Cebulano meron mga sa cakes? So blowing guys. Doon ako sa area ng mama ko guys. Doon yun sa isang flowing guys yun. Isang flowing yun.
pila kawat po kayong equivalent ani nga ano nga pump pa ni bang ayo mga pinti no tawag siga siga na siga na basta lagyan ng turbo guys kasi siga gid yo singa na to mo matiga ba saan sana to kung siga siga yan guys budget yan budget upay ka magkaikuan ano guys itong nyagi si Mana yan nagkuhan po naman yan ngalig nga po bala taga-ulan gawas na mga sinsilyo ya kay ako yung nag-goal na balat mo no patay na parte ayos wala na nag-ako at gold guys ano matag vlog dara gino so hindi mo ng ating expert cookies o siga gino mura matug lighter gikuan lighter to maklaro kayo tubig ko gamit dito. So, ang isang flowing guys, nila ako yung iboy. Mga 2 taon na yung tato. Tapos na ni Kuya Iboy. So ito na yung ano guys. So ito na ng flowing guys. Kasi kanina guys, medyo may ano ba yan no? Ito yung nakapara. Ano ba yan? Yung mga stands guys, mga traffic. So 120 feet. 100. Ito G's na nila. Kasi 2 G's. Meron din sa kanya, so mga hakbang lang, mga